Hello guys! Welcome back to my channel! Sa araw na to ay tayo mag-a-unbox ng aking Alexander McQueen sneakers. Dahil si host ay mahilig sa sneakers, kaya ako'y may mag-a-unbox. Nakita ko na to guys pero hindi ko pa nasuot. Sinilip ko lang. Kaya ito, i-unbox na natin. Sinilip ko lang ng konti. Alright, so sabay-sabay natin tingnan kung ano ang nasa loob talaga. At ito na, ito white ang kanyang box guys. Pinadala lang po sa akin. Binigay lang sa akin ng aking pinakamamahal. Minamahal? Ganun? Pinakamamahal? Ganun? Hindi ko na alam guys. Ayan, ito na. Matigas ang kanyang box guys. Matigas. Alright. Thank you, Papa, for giving this to me. Ito na. Pag-open niya, meron siyang pa-paper bag. May pa-paper bag sila, guys. Ito. Nagsasabing Alexander McQueen. Sa loob, may papel-papel, guys. Para hindi masira sa kanilang sa delivery. Ganon. At merong palag letter si Lolo. May card, guys. Ito, may authenticity card, Alexander McQueen. Anong nasa loob? Card? Ano to? ATM? Debit card, credit card. Authenticity that it shows it's authentic, guys. So, ganun. And then, sa loob ay meron siyang mga plastic pa more. Ito pa. And finally, ay may ano pa siya? May free, ano ba yan, shoelace. Ito na, nasa loob siya ng paper bag naman ng bag. Dust bag. Ganun. So, sabay-sabay nating tingnan po. Ito po. Ang napakagandang white Alexander McQueen shoes. Ito na. Salamat sa nagbigay. Alam mo talaga kung ano ang gusto ko po. Ito na guys. Susuotin ko to. Ita-try ko at i-prepare ko ng outfit na Paris naman ito. Alright. Ito na po. Thank you for watching!